Magandang araw mga kapatid, kumusta na kayo? Sa video na to, ang pag-uusapan natin ay ang mga uri ng tao na hindi na natin dapat tulungan moving forward. Tama ka, tama ka rin sa narinig mo. Sa panahon ngayon na kailangan, kailangan natin ng mga mababait at matutulungin tao, aminin dapat natin din sa sarili natin na merong mga uri ng tao na hindi na natin dapat tulungan dahil sila ay mas lalong nagbibigay sa atin ng high levels of stress and anxiety. Pero bago natin gawin 'yan, magpapakilala muna ako. My name is Coach Maui. I'm a certified life coach and I'm also a BPO trainer at gumagawa tayo ng mga ganitong video para makatulong sa mga tao na ma-manage ang kanilang stress levels. Sa mga dati ng subscribers nitong channel na to, welcome back. Pero kung bago ka pa lang at natsambahan mo lang yung video, I would really appreciate it if you could subscribe to this channel. Pakihit na rin yung notification bell para malaman mo kung meron akong bagong labas na video. Kung nagustuhan nyo naman itong video na to at meron kayong natutunan, I would really appreciate it as well. Kung i-hit nyo yung like button, makikishare na rin para kung sakasakali mas maraming makapanood. Tapos kung meron ka namang uh, gustong i-share na experience sa baba, pwedeng-pwede mo rin niyang i-comment. Nagre-reply ako sa lahat ng comments sa ating mga videos. And uh, also nakakatuwa na medyo tumarami na yung nagme-message dun sa aking Facebook page, dun sa Coach Maui na Facebook page. Uh, medyo mabagal lang ako mag-reply kasi medyo sobrang busy lately, but uh, as much as possible, um talaga nagre-reply ako as soon as I can. Actually, iniisip ko na nga kung yung mga message sa akin doon, ah uh, ipo ko na lang din sa ano, doon sa page para kung sa kasakali yung mga followers ng page makapagbigay din sila ng advice doon sa ano, doon sa mga nagme-message. Uh, pero gagawin ko yan, syempre, with the permission of the person na nag-message at syempre gagawin nating anonymous yan. Pag-iisipan ko yan, ano sa tingin nyo? Comment naman kayo sa baba kung okay lang na mag-post ako ng mga situations ng mga nagme-message sa akin doon sa ating Facebook page. Coach Mawi Okay? O sige, simulan na natin. Uh, I-clear lang natin tong video na to. Ang unang klase ng tao na hindi natin dapat tulungan, sila yung mga hindi marunong magpasalamat. O siguro naisip nyo, ano ba yan? Tumutulong ka na nga eh. Kailangan pa bang marinig na nag-thank you yung tao? Alam nyo, yung pagpapasalamat, hindi naman kailangan yan na verbalize yung thank you. Yung mga tao na talagang uh, masaya dahil natulungan mo sila, gagawa at gagawa ng paraan yan para ipakita niya sa iyo na siya ay thankful doon sa nagawa mo. And aminin natin, bukod sa masarap sa pakiramdam ang pagtulong, mas sumasarap ang pakiramdam natin kapag nakikita natin na naa-appreciate nung tao na tinulungan natin yung mga nagawa natin sa kanila. Pero hindi ko sinasabi ha, na lagi kang umasa na may kapalit yung pagtulong mo. Pero, di ba, kung medyo napapasobra na, lagi tayong tumutulong, pero hindi naman natin nakikita na na-appreciate nung tao yung ginagawa natin para sa kanya, di ba, parang nakakawalan na rin ng gana. Ang pangalawang uri ng tao na medyo dapat bawas-bawasan na natin o tigilan na natin ang pagtulong ay yung mga tao na tinitake ka for granted. Yan. Ito naman, Uh, yung mga tipo ng tao na siguro, pakaramdam nila, wala na silang nararamdaman <laughs> doon sa mga pagtulong mo sa kanila. Masyado nang normal yung ginagawa mong pagtulong sa kanila. Kaya ang ending, bale, wala na lang sa kanila. Diba? So, if you feel that you're uh, being taken for granted, and you feel stressed about it, at sumasama na yung loob mo sa kanila, baka dapat pag-isipan mo na na hindi ka na dapat tumulong moving forward. Ang susunod naman na uri ng mga tao na hindi na natin dapat tulungan, ito yung mga tao na inuobliga ka na tumulong sa kanila. Di ba? Kasi pag inisip mo, alam mo yung pagtulong dapat yan bukal sa puso natin. Okay? Kung nararamdaman mo na parang pinipressure ka nila, na ikaw ay tumulong sa kanila, aba, eh, dapat medyo mag-isip-isip ka na. Lalo na kung yung pag-uobliga sa'yo, nararamdaman mo na mas nai-stress ka na rin sa sitwasyon. Uh, siguro may mga nabasa na kayong viral post sa Facebook dati. Uh, ang isang example na naiisip ko rito, ito yung mga taong tipong kukontakin ka, halimbawa kukunin ka na ninong or ninang dun sa anak nila, magbabirthday or, mag, or bibinyagan, tapos sasabihan ka, oh, eh, maganda naman ng trabaho mo. Ikaw na lang ang sumagot ng cake at saka sagutin mo na rin yung, ano, yung clown. Yung eh, parang bang ganun, di ba? Parang naoobliga ka. Imbis na maluwag sa puso mo, masaya ka naman dahil kinuha ka na nino or ninang nung bata. Pero kung oobligahin ka, medyo parang ang hirap naman ah ang susunod na klase ng tao na hindi na natin dapat tulungan ay yung mga manipulators. Nako, di ba? Parang ito, medyo mas grabe to dun sa mga tao na nag obliga Yung manipulators naman kasi, parang they are tapping into your emotional connection with them. Yung para bang ginigil trip ka o di ba ang sakit noon uh, actually uh, recent din siguro just last week na may nabasa akong post hindi ko naman alam kung totoo pero pwedeng-pwede rin namang mangyari biro mo uh, yung isang tao na nai-stress naka-receive siya ng text message dun sa kamag-anak niya ang nakalagay doon na yung araw na to ang deadline ng paghuhulog dun sa motor pag hindi kami nakahulog mababatak yung motor wala na kaming magagamit wala ka kamang maibibigay. O oh, di ba, ang sakit. <laughs> ang sakit eh, merong emotional blackmail na nangyayari. Uh, uh, hindi lang siya basta humingi ng tulong eh talaga namang uh, pinakita niya pa dun sa tao na matinding obligasyon 'yung mangyayari at matinding uh, emotions ang uh, ang mangyayari kung hindi makakapagbigay yung tao. So, di ba? Pag feeling mo, minamanipulate ka na. Uh, they are already appealing to your emotional side at nadadala ka na, nai-stress ka na, medyo dapat tigilan mo na yung pagtulong sa kanila. At ang huling uri ng tao na hindi mo na dapat tulungan, para sa akin, ito yung pinakamabigat. Ito yung mga tao na ayaw nilang tulungan yung kanilang mga sarili. Merong mga ganyan, di ba? Alam nyo, yung pagtulong, hindi lang naman yan pera eh. 'di ba? Yung pagtulong pwede rin niyang ibigay ng uh, through other things. Um, halimbawa, uh, dahil sa pandemya nawalan ng trabaho yung isang kakilala mo, gustong-gusto mo siyang tulungan. Okay? So ikaw, hanap ka ngayon ng hanap kung paano siya matutulungan. Niisip mo, bibigyan ko ba ito ng negosyo? Bibigyan ko ba ito ng uh, trabaho? Pero itong mga taong to, binibigyan mo na nga ng opportunity para kumita Aba, ang isasagot pa sa'yo eh, hindi ko gagawin yan. Ano ko? Ang laki-laki ng sahod ko eh, tapos magtitinda ako ng load? Ang laki-laki ng sahod ko eh, tapos pagtitindahin mo ako ng cornic o ng kung ano-ano man? Ayoko niyan, hindi ako magtitinda. O, oh, di ba? Tapos, ikaw ngayon, na nagkikare dito sa mga taong ito, mas nape-pressure ka pa dun sa pagtulong mo. Meron, unfortunately, kahit sa gitna ng pandemya, meron pa rin mga tao na ayaw tulungan yung sarili nila. Either nag-self-pity sila or meron silang mataas na pride na hindi nila kayang i-let go. Kaya ang ending, imbis na tulungan din nila yung sarili nila, imbis na makita nila yung opportunity sa mga bagay-bagay, eh hindi nila nakikita yun. At anong nangyayari? Nasa sa'yo ngayon, yung tumutulong, nasa sayo pa yung emotional burden na tinatawag. And that's it. The, those are the list of people na hindi na natin dapat tulungan moving forward. Nililinaw ko lang na napakasarap tumulong, katulad nga na sinabi ko kanina, sa panahon ngayon, dapat tayong magtulungan. Okay? You need to be kind, you need to be helpful to people. But we have to admit, ang pagtulong ay minsan may kasamang emotional, attachment kaya nga tayo tumutulong lalo na sa mga kakilala natin sa mga kamag-anak sa mga kaibigan kaya tayo tumutulong because with our good intentions we care deeply uh, for them so kung itong pagtulong na to ay magdadala naman sa inyo ng high stress and anxiety levels eh dapat pag-isipan mo na kung itutuloy mo pa yung pagtulong ang iniiwasan kasi natin dito, once naramdaman natin na tayo ay tinitake for granted, tayo ay inoobliga, tayo ay minamanipulate, yung mga ganong bagay. Baka magkaroon pa tayo ng resentment dito sa mga tao na gusto nating tulungan. ba? Diba? Imbis na good vibes ang mararamdaman natin pag nakikita natin sila, e eh baka mauwi pa sa marinig pa lang natin yung pangala, iritang-irita ka na. O di ikaw pa yung magdadala nung sama ng loob okay, we always try to help people but if they don't want to be helped or if they are manipulating you already uh, giving you guilt, guilty feelings kung sakaling hindi ka makatulong it's time to step back and take care of yourself mas marami kang taong matutulungan kung ikaw ay mentally stable kung maganda yung level ng mental health mo, kung maganda yung uh, level ng uh, emotional health mo, mas marami ka pang taong matutulungan. And that's it. Tapos na. Mabilis lang yung video. Kung meron kang natutunan, uh, meron akong nakalimutang ilista, e please comment down below. Katulad na sinabi ko, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel na to, at nandito ka pa rin sa part na to ng video, I really appreciate it. Pakihit yung subscribe button, yung notification bell. Uh, usually, every Monday, nag-upload ako. Pakishare na rin sa iyong social media timelines para mas marami tayong matulungan. Ay, meron nga pala akong mga trainee na nagpapa-shoutout. Shoutout um, kay EJ na taga Marikina. Um, really appreciate na bigla nag-subscribe nung nabanggit ko na meron akong uh, YouTube channel. And also kay Bucky na galing ng Antipolo. Shout out sa iyo. And that's it. Sana uh, matapos na tong pandemya na to. Sana you are emotionally okay right now. Kung kailangan mo ng kausap, message ka lang sa baba or comment ka lang sa baba or mag-message ka doon sa ating Facebook page na Coach Maui. That's it. I really appreciate your time. Enjoy the rest of the day. Bye-bye. Boo.